Yan po mga kabady, no. Katapos ko lang po mag-tune up niyan. Medyo mausok at bago lang din namin napaandar, no. Ayan. Talagang mausok at first time lang din ulit umandar. Almost 7 months na nakatambay. Ayan. Tapos napasukan ng tubig yung kanyang engine. Naghalo ng tubig at langis. At tapos ko lang po gawin yan ng makina na yan. Yan po. Medyo mausok pa talaga at start lang po niyan. Yan, kita nyo naman eh. Extra income na rin din po to. Yan po. Susubukan po namin ngayon pandarin para makita kung mausok pa ulit. Yan. Katapos lang po namin travel yan at linisan yung ibang ano niya, mga parts para talagang condition na. At ano pala, no, pa-subscribe and pa-like and share na din ako mga kabagi. Sana wag nyo namang kalimutan mag-share and like, then subscribe na rin and hit notification bell para naman update kayo sa aking mga videos na aking mga ginagawa, no. Ayan po, sinusubukan kong ano yun, kung talagang mausok pa talaga. Ito po ay PC50 Komatsu na backhoe. Ayan, sa Lopez Quezon po ito, no. Ayan, extra income din po to. At sa mga may ano dyan na gusto magpagawa, pwede rin po. Electrical and engine, hydraulic, kung kaya natin gawin, gagawin natin. Okay. Yun, no, mga kabady, no. Ginabi na po tayo. Medyo magabi na po. Yan. Katatapos ko pong final na tune up para sa makina na to. Yan. Then bukas itatry natin na mag-operate, maghukay, kung maganda na ba talaga ang kondisyon at
nasa quality ba ang gawa. Yan. Medyo umulan po kaya basa rin yung pati yung makina. Yan. Maghapon po ito ang ginawa. At salamat po sa mga nanonood na. Ngayon pa lang nagpapasalamat na ako. Then, huwag niyo po talagang kalimutan i-subscribe ang YouTube channel ko po, Moy PPH. Yan. Sana naman po magustuhan nyo ang mga video na ginagawa ko o ang mga ina-upload ko. Medyo okay na yung makina at wala nang usok. Nasa kondisyon na ito. Yan. Yan po, sinusubukan na po natin yung bako na ginawa po natin, no? Yan. PC50 Komatsu. Ang problema po niyan, almost 7 months na nakatambay, din napasukan ng tubig yung makina. Ngayon, in-overhaul po namin, then pinalitan ng pyesa. Ang problema nga lang dahil ang makina niya ay Kubota. Pero at least marami namang nakuha ang pyesa sa Maynila eh. 4 cylinder po ang makina nito, Kubota. Pero malakas, maganda pa. Yan, nakikita nyo naman po. Malakas pa siya. Yan. Now, at sa mga gustong magpagawa dyan, yung merong mga equipment, pwede nyo po akong kontakin, pwede nyo po akong i-message. No, kung may papagawa kayo, electrical and makina po ang ginagawa ko po. Ang lakas ng bako. Sa kondisyon na po ito. Hanggang dito lang po muna, no.